Samtang gikan sa Iloilo City ang atong Malasakit Center success story karong adlaw. Si Andres Ortega Jr., 53 years old, kinsa magdialysis katulo kada semana ang natabangan sa atong Malasakit Center sa Western Visayas Medical Center. Ania ang pagpasalamat ni Andres Jr. sa Malasakit Center. Ako po na outpatient ako sa ospital, pero I'm doing the dialysis 3 times a week, sir. Yung dialysis niyo po, sir, is it covered under Malasakit Center? Yes, sir. PhilHealth plus Malasakit, sir. First session po nung sir, dialysis natin, magkano po yung amount niya kung hindi na-cover ng Malasakit Center at saka PhilHealth? Usually, kasi nung last 2 months ago, nakuhan kami na lockdown yung Western because of the COVID. Nag-transfer kami sa private. So, nagka-cash out ako talaga ng 900 pesos. Cash out yun, plus PhilHealth. Aside from 900 pesos, na cash out yun, magbili ka pa ng injection for hemoglobin, which is amounting from 800 to 1,200 depending on the brand of the injection. So wala yung Malasakit. Mga more or less 2,000 per session. Opo. Sobra pa nga po kasi kung titingnan mo, merong pagkain kasi you have to stay there for 4 hours in dialysis. Before noon, magpupunta ka ng dialysis center mga 2 hours before, kakain ka, and then pamasahe. Tapos minsan, may mga komplikasyon pa, bibigay sila ng gamot. Like example, during the dialysis, merong komplikasyon, no? Bumaba yung blood pressure mo, kaya yung mga circumstances, bibili ka naman ng gamot. So when the Malasakit was stopped because of the COVID-19, so we have to pay that much, 2,000 to 2,300 pesos per session. Plus PhilHealth na po yun. Mga ilang na po sir, ilang buwan na po tayo nagda-dialysis? Magti 3 years na po ako. So, yung Malasakit Center dyan, it's I think 1 year old, di ba? Dyan sa Western Visayas. So, mga 1 year na. Pupunta na mga 2 years, sir. 2 years. So, papunta 2 years na po Malasakit. Opo. Sir, saan po natin nalaman yung Malasakit Center? Was it in-introduce pa ng hospital o may kakilala kayo na naka-benefit din ng Malasakit Center? Hindi, actually sir, actually I was admitted for my chronic kidney disease, no? Secondary to my diabetes. And then nung na-admit ako, siyempre may mga limitations. So ang isa namin alam mo una is social services. Dinanghingi din kami ng tulong sa PCSO. Pero because of some circumstances, medyo mahirapan kami. Tapos nag-uusap yung mga folks, narinig ko yung about Malasakit. Then I inquire about Malasakit sa mga news. So yun, nakita ko yung may Malasakit Center dito sa Western Visayas Medical Center. Ito lang po yung ito rin yung hospital na mayroong Malasakit sa Iloilo. So doon na yun, nag-apply kami. So pag-apply namin, na-enroll na po ako sa Malasakit. So talagang may alam talagang taga-Iloilo about the Malasakit program ni Presidente. Sir, ano po yung mensahe natin kay President Duterte at saka kay Senator Bongo? Dahil dahil sa kanila, walang Malasakit Center yung major public hospitals natin sa bansa. Hindi, actually sir, kung titingnan natin, to be frank with you, no, ito lang yung presidente talaga na nag-respond sa needs ng tao, especially in healthcare, no. Nung pumunta nga dito si Senator Go, talagang we are very pleasant to be appreciative sa kanya kasi he was able to formulate this kind of project. Actually sir, kung titingnan natin, itong presidente ng nag-respond talaga ng actual needs. Of course, it's not perfect, but ang masasabi namin na at least natingnan na kami sa aming mga problema. Hindi lang po yun, kasi ako involved ako sa university, sa State College, kaya ako nagtuturo. Yung free tuition ng mga bata rin is under the Duterte administration din. So masasabi ko talaga ng gobyerno to, although it is not perfect,
but he was able to respond the needs of the people talaga, sir. Mao kadto si Andres Ortega Jr., usa sa mga Pilipino nga nakapahimulos sa tabang sa Malasakit Center nga mohatag og medical financial assistance sa mga Pilipino panahon nga magkasakit.